fanatics natin dyan. Ito ulit si Chef Coffee Prince nyo. So, dahil may ECQ ngayong panahon na ngayon, gagawa tayo ng mga ng 3 ingredients recipe lang ng cookies na matatagpuan lang natin sa ating kitchen. So, meron tayong tatlong cookies na gagawin ngayong araw na to. So, una muna ay yung tinatawag nating banana oatmeal cookies, tapos yung peanut butter cookies yung pangalawa, at yung banana oatmeal version 2. Okay. So, ito yung mga ingredients sa unang version natin ng banana oatmeal cookies. Una ay 3 large banana na i-mash natin mamaya. And then, 1 3/4 cup oatmeal. Then, 1/2 cup na chocolate chips. So, dahil hindi ito chocolate chips, ito ay chocolate curls or chocolate flakes na tinatawag. May walang available sa amin. So, una, i-mash natin ang banana using the masher. So, pag wala, okay lang gumamit ng kahit na anong pandurog sa kanya. So, kailangan lang natin siya madurog. So, siya yung magbabahin sa oatmeal natin. So, parang siya ang lalabas na egg. So, wala tayong gagamitin harina kasi 3 ingredients nga lang, di ba? Banana, oatmeal, at chocolate. So, i-mash lang natin siya hanggang madurog ng gusto. So, itong banana ito yung lakatan. So, pwede rin senyorita. Pero pag senyorita, siguro mga 10 piraso ang katumbas nito. Yan. So, okay. Yan ang mash natin. So, idadagdag natin ngayon ang oatmeal. So, yan ay 1 3/4 cup na oatmeal. Any oatmeal pwede. Pwede rin yung quick oatmeal, yung madaling maluto. Okay din. Pwede rin yung yung malalaki yung hiblan ng oatmeal. Kasi meron ganun yung Australian ba, yung brand. Kasi ito yung US brand lang na ginagamit. Yung lagi nga mabibili natin sa mga grocery store na pinanda-diet. So, pag medyo nahalo na, idadagdag natin na yun yung chocolate. Sasabihin nyo, Chef, walang harina, walang itlog. Maluluto ba yan? Maluluto yan, promise. At masarap ang kalalabasan niya. So, kailangan lang natin i-combine ng mabuti at parang ipipresyon ng konti para magdikit-dikit sila. So, tingin ko okay na. So, ilalagay natin siya sa ating baking sheets. Dito. So, yan. So, depende kung gaano kalaki gusto nyo. Yan. Medyo mag-aano siya, maghihiwalay-hiwalay pa siya. So, kakamayin nyo siya para magdikit-dikit siya ulit. So, medyo malaki. So, gumagamit ako ng super na 2 ounce. So, pwede kayong gumamit ng tablespoon, mga 2 ganito. Kung gusto nyo mas maliit, mga 1 tablespoon, pwede na. So ngayon, i-bake natin siya ng 350 o 350 Fahrenheit or 180 degrees Celsius sa loob ng 12 to 15 minutes lang. Okay? Okay. Para sa ating next recipe na tawag natin peanut butter cookies, ang mga ingredients natin ay 1 cup sugar, 1 cup peanut butter, and 1 egg. So una, lagay natin si sugar. Then, si peanut butter. Na siyang matanggal lahat ng asukal, sa kanya ngayon ilalagay ang egg. So,
So, babatiin ko muna yung egg. Kaya lalagay ko na. So, pag lahat ay nahalo niya, na-mix na siya ng lahat-lahat. So, gagamitin ako ulit ng scooper. So, tapos, yung baliktad ng scooper, gagamitin natin yung pamplat. Pamplat mo lang ng konti. Yan. Pag na-plat na, kailangan natin ng dalawang tinidor. So, kailangan natin siyang i-mark ng pipress ng kabila. Yan. So, kasi di ba may mark si butter cookies ng ganyan? So ngayon, i-bake natin to ng 350 degree Fahrenheit or 180 degrees Celsius sa loob ng 12 to 15 minutes lang ulit. Okay? Okay, para sa ating ikatlong recipe, tatawag na itong banana oatmeal cookies na version 2.0. So mga ingredients natin ay 3 large banana na imamash natin. Then 1 3/4 cup quick oats. Then 1/2 cup raisins. So una, again, mash ang banana. Siguraduhin nyo na mash nyo siya bago nyo lalagyan ng oatmeal, ha? Kasi hindi didikit yung oatmeal kapag meron pang mga buong banana. Kasi siya yung magbabay sa oatmeal. So yung oatmeal natin magiging harina. Ito yung magiging egg. At yung mga ibang ingredients na nagbabay para makabuo tayo ng cookies. So, nabayin ko na lahat. Namash ko na ang bananas. Ilagay na natin ngayon si oatmeal. At saka si raisin. So, ayun lang. Mix lang ulit para magsama-sama sila. So, kapag na-combine na natin sa lahat, mag-i-scoop na tayo, talagay natin sa ating baking pan na mayroong baking sheets. Okay, so ngayon i-bake natin siya ng 350 degree Fahrenheit or 180 degrees Celsius sa loob ng 12 to 15 minutes lang ulit. So ito na ating mga cookies, luto na. Luto ang ating cookies, ilalagay natin na siya sa ngayon, so ipaplating natin siya ngayon.
Ito na ang ating cookies. So, yung ating banana nut oatmeal cookies, tumatagal lang siya ng 2 days. Tapos yung ating peanut butter, tumatagal naman siya ng 3 days. Tapos ito naman ay tumatagal ng 2 days din. So ngayon, pwede natin siyang ilagay ngayon sa mga container. Tulad dito. Ilagay ko siya sa container na ganito. Basta pag lumamig na, yan. Lagay nyo lang siya sa container. So hanggang 2 days pwede siyang tumagal. So ito yung fun part. Titikman natin yung ating peanut butter cookies. So pag yan, so biyakin kong turn. Kung papansin nyo, yung peanut butter ganun siya. Oh. Yan. So yun yung texture ng peanut butter. Malaki. Sarap. So dahil may ECQ ngayon, gamitin lang natin kung ano yung available natin na meron tayo sa kitchen. So, mga coffee natics, mag-ingat lagi at stay at home always. Ito ulit si Chef Coffee Prince. Please subscribe to my channel, Chef Coffee Prince Del Monte, and follow on my Facebook na Coffee Prince Del Monte at sa aking ID na Chef Coffee Prince. So hanggang ulit sa susunod mga coffee natics.